yung sinasabi namin pinapalisuan. On your right side. On your right side. Paangin mo, huwag mo kamayin. Hey, how are you? Ano? Eat ba? Eat da. Hindi ko alam kung ngingiti siya o nag-iiyak siya. Ang pogi. Ano ba yun? Babae, lalaki? Ang pogi. Tawa naman pala yung pogi. Bye-bye! O, kamusta naman yung pagsasaing mo dyan? Okay ka lang dyan? Sinaing din yung maliit na yan. So ito yung sinampalukan. Manager!
di ba? Ganyan. Yun. Ayun. Ayun, ang laki, oh. Ay, ang galing ni ate. Oh, dahan-dahan ang ginagawa niya. Ayan, oh. Laki. Ay, ang galing. Para konkreto. Halimbawa, sinabi mo sa akin, halimbawa, gusto ko magtanim ng suyang dilaw. Gano'n ba kalaki yung lupa mo? Paano yung saan ka kukuha ng pantanim ng suyang dilaw? Kaya mo ba siyang alagaan? Piko. Masarap to sana. Piko. Pako. Maalat itlog. Maalat. Masarap ba ang pako? Isa-isa lang ha. Walang doble-doble ha. Isa lang. Bakit ka pa magpapakihirap sa pag-ibig? Yung buksan nyo. Bawal dito doon sa kabila. Maganda talaga mag-picture dito. On your right side. Bawal basta dito. Dito pwede. Dito na lang kami. One, two, three, go. Uuwi din po kayo sa Basyo. Ah, dyan na. Sige po. Cookies. Or...
Malalim na siya. So, ihahatid namin sila kay Eric sa bangka ni sasakay nila papuntang Basyo. Basyo ba? Basyo. Bullshit. Ah, bullshit. What bullshit? Hindi ba Basyo? Close na talaga. Asa pala si She? Sa likod? Nagbibideo. Ayaw mo lang siya dyan. Mag-enjoy siya sa view. Kinakabahan tuloy si Veron eh. Ano lang, kailangan mo lang salukan tapos ipalabas mo. Bilisan mo Kuya Eric ha, kaya mo yan. Bangking-bangking. Pabangking-bangking kuya. Veron, balance mo Veron. Huwag kang gagalaw Veron.
nawala ng gas. Nawala ng gas. Oh, 100 isa ha. Magbayad ha. Magbayad. Sa ibang bansa, ano yan? Mahal. Kay Eric, 100 lang yan. Diba, ang galing naka-experience kahit patikim. Sa'yo. Uy, chinelas. Hindi oh, may ano. Parang bata. Kaninang tsinelas to? Uy.